Alhamdulillahi Rabbil salat Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ma'abad Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Mga minamahal na kapatid sa pananampalatayang Islam ang paksa po naman natin ngayon ay patuloy pa rin na kung saan karugtong ng tinatalakay natin patungkol sa mga dakilang katangian ni Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam sa episode na ito na ika-51, tatalakayin po natin ang firash ni Prophet Muhammad SAW. Ang firash, mga minamahal na kapatid, ito po yung ginagawa niyang higaan o sapin sa kanyang upuan. Okay? Nilalagay ito sa ilalim ng kanyang higaan para higaan o kanyang upuan. At kung ito ay mas komportable sa isang tao ay lalo itong hahantong sa tinatawag na katamaran at mahabang pagtulog. Ibig sabihin, mas sasarap ang pagtulog ng isang tao. The more na mas gaganda ay lalong sasarap ang tulog at hahantong sa katamaran ng isang tao. Na kung saan, uh, ito ay dapat na maging... Uh, gamitin lamang ito sa tinatawag na pangangailangan. okay? at hindi ito uh, uh, gagamitin sa mga matagal na pamamahinga, okay? sa hadith naman ni Aisha radhiAllahu ta'ala anha, qalat sinabi ni Aisha radhiAllahu ta'ala anha, inna ma kana firashu sallallahu alaihi wasallam min adamin hasuhu leaf. Ang ibig sabihin, ang higaan ng sugo ni Allah sallallahu alaihi wasallam kung saan siya natutulog ay gawa sa tinatawag na balat na naglalaman ito ng mga bunot ng uh, punong palmera. Okay? So ito ay naglalaman ng mga bunot ang isa na mula sa tinatawag na puno na puno ng palmera. So ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay walang komportableng kotso. Bagkus ito ay isang uh, napakasimpleng uh, higaan lamang na yari sa tinatawag na balat na may mga bunot ng puno ng uh, palmera. Okay? na kanya itong uh, tinutulugan. At ang kanyang uh, pagtulog ay isang pagtulog ng pangangailangan ng pangangatawan. Okay, para lamang makapagpahinga ang kanyang katawan. Okay? At hindi ito uh, ibig sabihin kinakailangan ng sobra-sobrang pagtulog. Minsan ay si Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ay pumasok sa kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam habang ang propeta ay nakahiga. Nakita niya ang kung saan ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay nakahiga sa banig na walang sapin. Na kung saan nakita ni Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala sa likod ng propeta sallallahu alaihi wasallam yung bakas ng tinatawag na ng higaan. Okay? At kung saan Uh, dahil dito ay napaiyak si Omar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. At nang makita ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pag-iyak ni Omar bin Khattab, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ma Ano ang dahilan o ano ang iniiyak mo? Anong dahilan ng pag-iyak mo? O, sinabi ni Omar na sa usugo ni Allah. Ang hari ng Persian at ng Roma ay nasa mga magagandang lugar. Ibig sabihin, palasyo. Okay? Nasa mga magandang mga tulugan, kwarto. Okay? At sabi ni Omar, ikaw, kung saan uh, sugo ni Allah, datapot ikaw ay propeta at sugo ni Allah, sallallahu, sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala, e eh, mas marapat na bigyan no ng mas magarang o tinatawag na mas magandang higaan at uh, tirahan yun ang tinutukoy ni Omar al Khattab kaya sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanya, ama tarda an takuna lahum ad-dunya wala na akhirah uh, ito ay sa hadith ni uh, Bukhari at Muslim Sinabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi ka ba nalulugod o nakukontento na sa kanila ang mga kamunduhang bagay dito sa mundo at sa atin naman ang kabilang buhay. Mga minamahal na kapatid, ang tulugan ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay napakasimple. Ang kanyang tinutulugan ay napakasimple na kung saan kung ano lamang ang tinatawag na kinakailangan niya para siya ay makapagpahinga, para maibigay niya yung karapatan ng kanyang katawan na makapagpahinga at hindi hihigit doon sa pangangailangan ng pagtulog upang makapagpahinga ang kanyang katawan. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay kung saan siya ay isang sugo na may dakilang misyon. Siya ay may dakilang misyon sa buhay sapagkat siya ang sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala sa sangkatauhan. At siya rin ang huwaran ng lahat ng mga alipin na sumasamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Naway, mayroon po tayong napulot hanggang sa muli. Wa akhiru da'wana nilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.